Hey guys! Ayan, good morning. It's currently 9 a.m. na dito sa Las Vegas and 12 p.m. sa Florida. Last day na namin to, last full day na namin to ngayon dito sa Las Vegas, guys. So, plano namin na pumunta sa Valley of Fire or Red Rock Canyon at saka Hoover Dam. Hindi ko alam kung alin yung mauna. I think it's either Hoover Dam muna, tapos Valley of Fire after that, kasi medyo malapit na lang ng konti yung Valley of Fire sa Hoover Dam. But I've actually never seen Hoover Dam before. Hindi pa ako nakakapunta. And tonight we have a very special dinner sa top of the world. So stratosphere siya. And as in talaga yung restaurant, guys, yung pinaka-top ng tower, and then umiikot siya ng sobrang hinang-hina lang, kasi kung malakas baka magsiliparan yung mga tao sa building, di ba? But nagro-rotate yung restaurant, guys, and of course hindi mo siya, actually mafe-feel mo siya ng konti, lalo na kapag ka naglalakad ka from your table to the restroom. Pero, and also yung view, kasi umiiba yung view habang umiikot yung restaurant. So yun, it's very exciting. Kain muna ako, guys, ng spaghetti tapos manok para makain na natin yung leftovers, kasi bukas aalis na din kami. So mas maigi nang wala kami masyadong nasayang na pagkain. Tapos yung buhok ko, guys, hindi ako nagbasa. So dapat sana magbabasa ako ng buhok kagabi, kaso nagbago isip ko. So sabi ko okay na din, kasi nagkulot ako kahapon, guys, kung hindi niyo napapansin. And ngayon na kinulot ko yung buhok ko, sobrang lalo siyang umiksi. Ayan ganyan na lang siya. Pero usually nung dati hanggang dito siya, guys, sa may balakang ko. Ngayon hanggang dyan na lang. Lalo pa pag kinulot, lalong nagiging mas maiksi. Pero oh well, it's a new hairstyle, kasi summertime naman. Mag-init muna ako, guys, ng pagkain ko. Buti na lang talaga dito may mga plato, may tinidor. Alam niyo yun? Kasi kung kailangan mong kumain, at least may sarili ka ng plato. Maghuhugas lang sana ako, kaso wala akong makita na yung dishwasher. Ay, meron pala. Ito sa baba. Makapaghugas nga ako ng tinidor kasi wala na kaming tinidor. Ayan, guys, meron nga pala sa baba na dish liquid tsaka yung foam. Kasi wala akong tinidor. Alam ko naman kamayin ko. Although masarap magkamay. Sige. Sobrang dami ko pa kasing tira. May dalaw pang fried chicken tsaka yung spaghetti. Pang isang baranggayan pa. Hugas kaya muna ako. Very natural si Scarlett, guys, kapag kadating sa traveling, kasi sobrang siya, gustong-gusto niyang gumigising sa mga hotel. Ayan ang dami ko pang spaghetti, pang isang baranggayan pa talaga. Pero carb loading na naman tayo, besh. Kaya konti lang spaghetti. I mean, mas gusto kong madaming konti lang yung hotdog nila, parang lang, ilang piraso lang. Naglagay pa sila ng hotdog, di ba? Pinagtatawanan ako ni Steve kanina, guys, kasi kumakain daw ako ng spaghetti tsaka chicken for breakfast. Dito kasi, guys, hindi sila ganyan. Ang kinakain nila eggs, hash browns, toast, karamihan talaga toast. Nagpalit ako ng damit, ayan, top lang tsaka shorts. Kasi yung dress parang masyadong mahaba talaga yung sleeve, kaya nagpalit ako. Pero nag-ready na kami kasi paalis na kami mamaya-maya. And gusto kong maglinis ng konti. Yan, guys, malinis na ng konti yung kitchen. Medyo organized na siya. Kasi ayoko talaga na sobrang dumi. Hindi naman madumi, pero sobrang hindi organized. Kasi alam niyo yun, kahit na hotel yun, nandito ka nagstay, maganda pa rin yung organized ka. Nauuhaw ako, besh.
And then tingnan nyo guys, kahit yung water is nakalagay Trump. Dito na kami sa Hoover Dam. Ang init. Sobrang mainit talaga guys. It's 97 or 98 degrees. Grabe siya, besh. Kaya talagang may dala kaming tubig. And I got Scarlett some smoothies para hindi siya masyadong mainitan. Init. Whew. Kakatapos lang namin tumingin sa Hoover Dam guys, and sobrang init sa labas. Papakita ko sa inyo kung gaano kainit. Wait lang ha. Ayan oh. Ayan besh. Sabi 100 degrees. As in sobrang init talaga. Tapos plano sana namin pupunta kami ng Valley of Fire, kaso 1 hour and a half galing dito. Kasi medyo yung Las Vegas Strip, kunwari nandito, yung Hoover Dam nandito, and then yung Valley of Fire nandito sa may taas. Kaya it's 1 hour and a half. Kaya babalik na lang sana. Parang babalik na lang kami sa strip kasi hindi pa naman kami nakapaglakad-lakad ng masyado, and madami pa rin po pwedeng makita doon. Hindi pa namin napapanood, or hindi pa nila napapanood yung fountain show sa harap ng Bellagio. Tapos yung nung pumunta kami ng Venetian, wala masyadong oras kahapon, talaga nagmadali lang, so baka bumalik din kami doon mamaya. Kaya yun, pero from here to the hotel is, I think, check natin saglit kasi hindi ko rin alam, 40 minutes lang naman, so hindi naman ganun kalayo. Pero ayan, sobrang init talaga. Tingnan nyo yung mukha ko. Kasi yung cheeks ni Scarlett, pulang-pula na kanina. Parang nag-blush on siya ng sobrang kapal. Ganun kapula yung cheeks niya kasi sobrang init talaga guys. And ang pinagkaiba lang dito tsaka sa Florida, parang ano, sa Florida kasi yung ano niya, very humid siya, pero dito talagang as in init lang talaga siya. Walang, as in sobrang init lang talaga siya, kaya hindi kinaya ng aking powers. Pero wait lang, asan na ba yung aking medyo irritable si Scarlett kasi sobrang init nga sa labas, kaya hindi talaga namin kinaya, pero we were able to take pictures, kaya okay na yun sa amin. We could always stop at the Planet 13 if we wanted to, take pictures there and check in. I could go in and check that out. Little things like that. Then if we wanted to, we could go anywhere else in the strip that you want to do, if there's anywhere that you really want to see. But
you know, honestly, the big date's going to be the big date, and it's going to take us an hour or two to get ready for that. Just to get back home, clean up, iron clothes, all that kind of stuff. So, I mean, if we stop and have lunch, and then get back and check out a couple other things, it'll probably eat up most of that time. How do I do this? How do I do that? I don't know. Just been waiting. I know. Let's go by. Let's get where we are. Can you give me 5? Oh, hey. Yeah. Get Nothing? you already. Yeah. You started sleeping weird. It's already 5 p.m. na, and papunta kami ngayon sa Chowking, which is like, I think 13 minutes away. Kailangan kong bumili ng, siguro mga appetizer lang yung imumukbang ko kasi magde-dinner kami mamaya, and ayoko nang sobrang busog na busog ako. Pero, yun, gusto ko kasing magmukbang bago kami umalis, which today is our last day, kaya kailangan ko nang gawin. Papunta na kami ngayon sa Chowking, which is 8 minutes na lang ang layo namin. And akala ko magiging heavy yung traffic, pero so far, hindi naman talaga. Sakto lang. 15 minutes away lang naman yung layo ng Chowking sa hotel, which is good. Kwento ko lang sa inyo, guys, kasi nakakatawa siya. Ngayon ko lang na-realize, si Steve kasi, nung bago kami pumunta dito, nung nag-book siya ng car rental, nilagay niya sa pangalan ko. And ngayon ko lang na-realize kung bakit niya ginawa yun. Kasi para ako talaga yung mag-drive. Kasi nung kinukuha namin yung pinipick up namin tong kotse that night, nung nakarating kami dito, sabi ko tinanong ko dun sa lalaki kung pwedeng palitan ng main driver instead na ako, dapat si Steve sana. Kaso sabi nila, pwede naman kung additional kami na payment ng I think $90, so sa pera natin almost 4,500. So sabi namin wag na. Pero wala din, ako din talagang ginawang personal driver. Mautak, diba? And guys, dito na ulit tayo sa Filipino area, Filipino community area. Let's go check the Valerio's Bake Shop first. Sa bake shop muna tayo, guys, bago tayo sa Chowking. Guys, tingnan nyo, oh, as in Filipino heaven. Guys, ayun, tingnan nyo, oh, may mga pandesal sila, may kepeng, hindi ko alam pa ano yung kepeng. Meron silang, ano ba to? May pimiento roll, may haba-haba cream cheese. Ang dami, guys, so tingnan nyo. May mga lumpia pa. Kopya, ube. Oh wow, this is like my favorite. Get it. $4.99. Okay, so may bibingkang malagkit. And then may kalamay na ube. I used to eat this all the time. Cassava. Ooh, yes. $7. Right? Okay, so may panti ube. Yum! Mga hopya baboy, guys. Tapos mga mamon. Uy, may palitaw sila, oh. Ay. Have you had this? This is like really good. Oh, there's nilupak. Now I like that. May chicken embutido pa sila. You want something? They even have turon, Savannah. Oh, what is this? Oh man, I want that. Yeah, it's gulaman kasi. Yun guys, may biko ube din sila. $3.49. Tapos may biko ube, maha blanca, and halaya. So yun guys, nag-order na ako ng food. Puro appetizer lang talaga yung in-order ko. Mga siomai, tapos meron akong... And that looks better than the chicken mami I ordered. Butchi, halo-halo, tapos chicken mami. So, yun yung imumukbang natin mamaya, guys. Play sa separate vlog na yun. So, ayun, excited na ako. Sobrang daming Pinoy talaga dito, guys. Nakakatuwa. Nung nandun ako sa bakery, pakita ko pala sa inyo yung mga pinamili ko habang naghihintay tayo. So, I have suman na malagkit. Ayan o. Ayun siya, guys. So, nakabuka. Ayan, suman na malagkit. And then,
Bumili ako ng isang butchie. Kasi gusto ko i-try yung butchie nila. Ganito siya kalaki for 95 cents. So, ayun, siya ka may suma na malagkit. Ate, gusto mo mag-hi sa vlog ko, ate? Gusto mo mag-hi sa vlog ko? Sige, ate, ingat. Salamat. Ayun guys, nakakatuwa si ate. Nandito na kami ngayon sa stratosphere, sa top of the world, and sobrang ganda ng view. Mamaya papakita ko sa inyo. Dapat pala ginawa ko na kanina habang wala pang tao dito sa table na to kasi mas nakikita namin yung view. Nakalimutan kong mag-request ng table by the window, kaya nandito kami sa malapit sa gitna mismo. So papakita ko din sa inyo mamaya. But sobrang ganda ng view guys. Ayan guys yung ating view sa likod. So yun, we're still waiting for our dinner. Medyo matagal lang konti, pero I will show you guys the view in just a second. So we should have done it again. We kept saying we were gonna do. Guys, it's already 10:55 na ng gabi. And kakarating pa lang namin dito sa hotel. Wait, 10:55? Yes, 10:55 na guys ng gabi. And yun, sobrang... It's been a long day. Mukha na akong tanga. Pero yung buhok ko, kailangan kong maligo ngayong gabi. Kailangan kong magbasa ng buhok. Kasi yung buhok ko guys, it's been 2 days simula ng nagbasa ako ng buhok last time kasi nagkulot ako the other day. So, ayan, kulot pa rin siya ngayon in fairness. And sobrang may volume talaga yung aking hair. Kaya yun,
So the dinner was good, guys. It's been a long day and sobrang masaya. So this is our last night and I just wanted to make it a little special. Kaya yun, we went to the top of the world, we had dinner, pumunta kami sa pinakataas, sa parang viewing deck nila. And Steve really enjoyed it. So yun guys, and tomorrow, kailangan na namin mag-impake and umalis. So yun, dito ko na guys i-end yung vlog kasi sobrang pagod na talaga ako and gusto kong matulog. Kasi I've been getting up 6 in the morning for the past few days simula nung dumating kami dito. Kaya konting-konti lang talaga yung tulog na nakukuha ko. So yun guys, sana nagustuhan niyo, napanood niyo. Kung nagustuhan niyo, don't forget to give this video a big fat thumbs up. Follow me and Scarlett on our social media accounts, Instagram and Facebook. Ilalagay ko yung links sa description box below. And also don't forget to subscribe if you haven't already. And I hope to see you guys again on my next vlog. Bye!